Hi guys, welcome back to my YouTube channel, Kim Jun Vlog. At kung bago pa lang sa aking channel, i-click mo na ang subscribe button at hit the notification bell para updated ka sa lahat ng videos ko. So for today's video guys, magluluto tayo ngayon guys ng pansit bihon. So bago tayo guys magsimula sa ating pagluluto, gusto ko munang i-shout out yung aking 3,600 plus followers or subscribers guys. Thank you guys sa patuloy niyong pagsuporta sa aking YouTube channel guys. So bago tayo guys magsimula ng pagluluto, gusto ko munang i-ano sa inyo yung mga ingredients na ating gagamitin guys sa ating pagluluto ng pansit bihon. So ano-ano nga ba guys yung ating ingredients na gagamitin guys? So meron tayo guys na naka-prepared na sibuyas guys or onion. Then garlic guys, meron din tayo. Meron din tayo guys na powder na paminta. Okay? Then meron tayo guys hiniwa kanina na carrots and then beans. Saka gagamit din tayo guys ng fishball saka kikiam guys. So bumili tayo guys sa palengke kanina ng tigko konti lang. Then syempre guys, meron tayong chicken na malilit lang yung pagkakahiwa. Saka mayroon tayo guys cabbage na gagamitin. Yan. Then gagamit tayo guys ng Knorr cube para medyo mas malasa yung chicken nya. Then meron tayo guys toyo. And then meron tayong mantika. So start na tayo guys sa ating pagluluto. So eto nga pala guys yung pansit nating lulutuin. Yan. So start na tayo guys. So yun guys, papainitin muna natin ng konting minuto yung ating kawali guys. Then isusunod natin, maglalagay tayo guys ng mantika. Okay? Once na mainit na guys yung ating kawali or pan, saka natin ilalagay lang yung mantika. Okay? So iba-ibang klase yung pagluluto guys ng bihon. Sa akin guys, ang gagawin natin is yung gulay, kailangan mo muna natin igigisa siya. So pagkatapos natin siya guys igisa, kukunin natin siya para mag-ano naman tayo ng tubig, magpapakulo. So kanya-kanyang diskarte guys sa pagluluto ng bihon. So eto guys, simpleng pagluluto lang ng pansit bihon. Okay? So mainit na guys yung ating mantika. So ilalagay na natin guys yung ating sibuyas or onion. Okay? Then yung garlic. Okay? Medyo yun natin dyan guys yung ating sibuyas, medyo brown para masarap yung ano niya, yung lasa niya, maano yung ano niya guys, yung lasa ng sibuyas medyo magpa-brown. Okay? Then isusunod natin guys yung ating chicken. Igigisa natin siya guys.
maglalagay na rin tayo guys ng pamintang durog para mag-ano na sa chicken. Okay? So, antayin na lang natin siya guys maluto yung chicken bago natin ilagay yung ating gulay. Okay? Kasi yung gulay, madali lang siyang maluto kaya medyo pang huli-huli na natin siya ilalagay. Okay? So, isusunod na rin natin guys yung ating yung fishball sa kikiam guys na igigisa. Okay? Ilalagay na rin natin guys yung ating carrots sa beans para magisa na siya. Lalagay na rin natin yung cabbage guys. Lalagay na rin tayo guys ng magic syrup para matuto ang lasa na siya. Then, yung tuyo guys, ilagay na natin.
So, luto na guys yung ating gulay. Yung tatanggalin muna natin siya. Saka tayo guys maglalagay ng tubig. Okay? So, mag-iinit tayo guys ng tubig para doon sa pansit na gagamitin natin para maluto siya. So, para hindi siya guys maluto masyado yung gulay, so kailangan natin alisin muna siya. So, yung iba kasi guys, sinasabay-sabay na yung pagluluto ng gulay saka yung pansit. So, ang nangyari yung pansit, yung gulay, sobrang luto na siya. Kailangan yung gulay guys is naka-separate muna siya sa paggisa. Okay. So, ito guys, maglalagay na tayo ng tubig doon sa pinaggisaan natin ng gulay. Magpapakulo tayo guys ng tubig. So, yung Knorr cube guys, maglalagay na tayo dito sa tubig nating pinapakulo siya para magkaroon siya ng additional lasa guys. Okay. So, hantayin natin guys sa kumulo etong tubig bago natin siya guys ilagay yung ating pansit guys. So, yung iba naman guys, yung ibang pagluluto ng pansit bihon, yung bihon is binababad ng tubig na nakababad na siya. Pero tayo guys, hindi na natin siya kailangan ibabad ng tubig. Magpapakulo lang tayo ng tubig guys, saka natin siya ilalagay dito guys once na kumulo na yung tubig. So medyo kumulo na guys yung ating tubig guys. So ilalagay na natin yung ating pansit bihon para maluto na siya. Okay. So yun guys, medyo ano na siya. So, luto na guys yung ating bihon. So, ilalagay na natin guys yung ating gulay sa ibabaw lang. Okay. Ayan guys. So, yun guys, luto na yung ating pansit bihon guys. Yan.